ating first step dito sa ating warm milk. Papaalsahin natin yung yeast. In-add ko na yung 1 tablespoon ng sugar. Haluin lang natin. At i-add ko na rin yung 2 to 3 tablespoon ng warm water. At i-add na natin yung yeast. Papaalsahin natin to or ipapabloom natin. I-mix lang natin to and we will leave this for 5 minutes. Naggamit ako ngayon ng stand mixer. Dito sa bowl na stand mixer, nilagay ko na yung flour, yung sugar. Haluin lang natin to. At maglagay tayo ng well sa gitna. I-add ko na rin yung salt. Isama na rin natin yung 2 tablespoon ng butter, yung ating 2 eggs, at yung ating pinabloom na yeast. Yan, bumula na. Then, i-add na rin natin yung half a cup ng ube halaya or ube jam. Isasama ko na rin yung ating ube flavoring. Mga 2 to 3 tablespoon or isang bottle ng ube flavoring. Then, using a hook attachment, imimix natin to for 10 minutes sa number 2 lang ng ating stand mixer. Kung wala naman kayong stand mixer, check nyo na lang ang link sa description box ng aking ube pandesal para sa manual kneading. I-scrape ko lang yung mga dumikit na flour sa gilid hanggang doon sa ilalim. And continue lang natin ang pag-mix. Pagka ganitong medyo sticky pa, mag-add lang kayo ng about 1/4 cup ng flour. Ayan, after 10 minutes, pwede na ito. Switch off na natin. Kuha lang tayo ng flour sa kamay natin, pagtanggal natin itong dough para hindi masyadong madikit. Mag-dust lang tayo ng konting flour dito sa ating clean worktop. Ita-transfer na natin yung dough. And ininit ko lang to for about 2 to 3 minutes. Ang pagninit kailangan i-press and then pupush nyo palayo. Medyo sticky pa yung ating dough pero hindi na ako mag-add ng flour. Maglagay lang ako ng drop ng oil para madaling i-handle. Check na natin kung pwede na yung ating dough. Kung walang kayo ng konti, nanihilahin nyo to check the elasticity using a window pane test. Pag hindi na napupunit, pwede na ito. And bibilugin lang natin to. And yung ating bowl, lagyan lang natin ng oil. Spread lang natin. Transfer na natin itong ating dough. Make sure merong oil yung ating dough para hindi magpo-form ng crust. Cover lang natin to ng cling wrap or damp towel. Then we will leave this to rise for 1 hour hanggang mag-double ng size. Habang iniintay natin yung ating dough, gawin na natin frosting. Nilagay ko na yung cream cheese, yung icing sugar, at yung milk. Then nahaluin lang natin to. This one is ready. Ilagay lang natin to sa fridge hanggang hindi pa natin gagamitin. Gagamit ako ng tin foil tray. Naglagay lang ako ng oil at ibabrush ko lang para hindi didikit yung bread. And after 1 hour, nag-double in size na yung ating dough. Mag-dust lang ulit tayo ng konting flour dito sa ating clean worktop. Ita-transfer na natin yung pinaalsa nating dough. Then press down lang natin para matanggal yung air. Gagamitin ko na lang yung kamay ko, paninipisin ko lang ito, ipa-flatten lang natin. After natin ma-flatten yung dough, mag-i-spread lang tayo ng butter. Mag-leave kayo ng space din sa dulo for about 1 inch or 2 inches para didikit yung ating dough mamaya. Spread na rin natin yung ube jam or ube halaya. Ubusin ko na yung natira kong ube. Nasa sa inyo yung kung gaano karaming filling ang ilalagay nyo.
And lastly, mag-sprinkle lang tayo ng sugar. Huwag masyadong marami kasi matamis na yung frosting natin. And ibabaston lang natin to or ibipilugin lang natin to form like a log. Kailangan tight or firm yung pagbilog nyo. At sa dulo, ipipinch lang natin para mag-seal. Kaya natin hindi nilagyan ng butter yung dulo. Make sure na well-sealed yung ating dough. Hatiin ko lang ito sa 12 pieces. Sa gitna muna. Then, sa 4. Tansyahin nyo na lang yung size. And transfer na natin sa prepare nating tray. Cover lang natin ulit ito ng cling wrap or damp towel at ipoproof lang natin to or papaalsahin uli natin to for 40 minutes. 30 minutes ko na itong pinaalsa, mag-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Preheat natin yung oven for 10 minutes. And after a total of 40 minutes na pagpapaalsa, ready na yung ating oven. Ibibake natin to for 25 to 30 minutes. After 30 minutes sa oven, transfer na natin sa cooling rack. Palamigin lang natin to ng konti. Yung ating cream cheese, transfer ko lang sa piping bag. Kung wala kayong piping bag, pwedeng i-spread nyo na lang. Pa-pipe ko lang to ng pa-diagonal. Kung wala naman kayong cream cheese, pwede na lang yung grated cheddar cheese ang ilalagay nyo as toppings. Sa kabila naman. So, ubusin ko na lang tong cream cheese. Ayan, excited na akong tikman. Kuhain na natin at transfer natin sa plate. And there you have it, our ube roll with cream cheese frosting. Sana gustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.